Lester Garage here. Tutorial natin ngayon ay paano maglagay ng gear oil sa Mio I 125. Yun, oh. Pogi. Wow! Yan. Ang kakailanganin lang natin mga paps ay itong pliers para dito sa cover niya, tapos ito 10mm na T-wrench para dito sa may drain. Ayan. So let's start. Ayan, re-remove lang natin to, yung drain plug niya na to. Ayan. Wow! Counterclockwise lang mga paps. Kasi kakabili lang nitong motor na to, second hand, kaya pinapalitan na nung may-ari yung gear oil niya. Yan. Then remove natin tong cover. Binubugan ko ng hangin para matanggal yung dumi niya rito, para hindi pumasok dun sa loob. Yan. Then bugahan ko rin siya para mas mabilis tumulo pababa. Yan, para mabilis lang tumulo pababa. Then ang ilalagay natin gear oil is Yamaha gear oil na 100 ml. Yan. Tuluin lang ng konti pa. Then open ko lang to. 100 ml na gear oil. Open natin to, 100 ml na gear oil. Then balik ko na to. Ayun, higpit, pa-clockwise na pala mga paps. Yan. Then remove na natin to. Dispose natin to sa tapunan ng mga langis para hindi tayo nakakasagabal sa kalikasan. Wow! Then lagay ko na tong tong gear oil ah. Yan. 100 ml na gear oil mga paps. Yamaha. Yung iba naman na mga ginagawa namin, minsan nag-alternate sila na pagpalit nito. Na after nung every 1,000 kilometers para sa langis, yan, papalit sila nito. Yung iba naman, gusto nila lagi sila nagpapalit ng gear oil. Yun. Pag nalagay na is, balik lang yung takip. Yun. Ganun lang kasimple mga paps. Kayang-kaya nyong gawin yan. Yan, then punas-punasan na. Yun. Galing yan. Yun, ganun lang mga paps kung paano mag-change ng gear oil sa Mio I 125. So, shout out na tayo. Shout pala sa mga OFW na lagi nanonood sa vlog ko. Maraming salamat po sa inyo. Mga Paps and Sis na nandito sa Pinas na laging tumututok sa mga video ko, maraming salamat po. Kay Papa God, thanks po sa inyo. Sa mga new subscribers ko, maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Laging tumataas yung subscriber count ko dahil sa inyo. Shoutout din kay Paps Jason Rhea, kay Paps yung Motovlog,
kay Paps Danworks Motovlog, kay Paps Mongas TV, kay Boss Lakay Vlog, shoutout din kay Boss Lucha Max TV, kay Sis Likes 30, kay Sis CK Shine 15, kay Paps Vince Sky Channel, kay Paps Daddy Tuko, shoutout po sa inyo, kay Paps Wanderer TV, kay Sis Simpleng, kay Paps Juan Miguel DIY TV, kay Paps Jerome Umali, kay Paps Ron Jerome Umali, kay Kiana Kate Umali, kay Aiki Toledo, at kay Mrs. Jennifer Urbano. Shout out sa'yo. Thanks sa suporta. Please like, share, and subscribe my YouTube channel, Lester Garage, and please hit the notification bell para every time na may new video ako, nanonotify po kayo. Thank you po sa lahat. Stay safe, stay healthy po. Ride safe and God bless.